Pero para mas mabilis. Ayan. So ito na guys, ang ating spicy sukang iloko, inartem na sili. Hi guys, welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Yay! So for today's vlog guys, nakikita nyo naman, eto yung sili na ating hinarvest. Ito yung sili na ating hinarvest. So what we're going to do today is, alam nyo ba yung kwan sa Ilocano is inartem? We call this in English spicy spicy sukang Ilocano. So arteman tayo dahito nga sili. So ang kailangan natin is yung suka. I can recommend yung sukang Ilocano pag napadpad po kayo dito sa Pangasinan, yung sukang galing sa Binalonan. Binalonan is one of the towns of Pangasinan. Napakaasim guys kasi pure na sugar cane, made of sugar cane yata to. The best. Meron tayong asin, meron tayong paminta, meron tayong bawang. So, ang first step natin gagawin eto, recycle lang guys na bottle. Kung may mga available kayong bottle sa inyong bahay, i-recycle nyo yun, lagyan nyo ng suka para ilagay itong mga sili. So, the first step is, siyempre, ito may mga ganyan pa siya, oh. Yung pinaka stock niya, tanggalin natin. Tapos, isa-isa nating ilalagay dito. But of course, hugasan nyo muna ito. Ito. Kita? Hugasan nyo muna itong mga sili bago nyo arteman. Before nyo arteman, tisili, hugasan nyo. Yan. So, gamit tayo ng scissor. Ganito lang. So, speedy na naman to. Ito guys, yung jablo na hinarvest natin. So, ayan. Galing lang ito sa backyard natin guys. Para hindi mabilis masira. Kasi one way of preserving this chili or pepper is arteman. Ikabel tayo dito yung suka. Pero dapat di pinakakwanan dito ay ganyan. Pero para mas mabilis. Ayan. Yung suka nito, pag may mga kinakain tayong pwedeng isawsaw, yan the best. Kasi nandun na yung anghang ng sili. Nasa vinegar na siya. So again, inuulit ko, ang tawag dito sa amin sa Ilocano is artem. Artem or what you call spicy sukang Iloco or sukang Ilocano. Sino yung mga mahihilig dyan sa sili? Na hindi makakakain pag walang sili. The best appetizer kasi yung sili. Pag may sili niya sa pagkainan, yung talagang yun, sa pagkain is magana siya magana yung pagkain niya. Medyo mabagal ba tayo guys? Garton tayo di Sili. Yung iba naman guys,
hindi nila inaartam yung sili. Ang ginagawa nila is yung chili oil, kung alam nyo. Kaso lang, medyo mas mahirap yung gawin, mas maproseso. Ito, mag-aartam lang tayo ng sili, ganyan lang. Ayan. Pero masarap yung guys, yung chili oil. Baka try i-attempt natin gawin sa next vlog natin. Pero marami nang gumawa noon sa YouTube. Well, but anyway, para hindi lang masira ito kasi in-harvest natin yan from the backyard. Kailangan natin i-preserve. Kasi hindi mo naman makukonsume kaagad. Kasi guys, pag kumakain ako, mas gusto ko rin itong ganito, fresh na talagang kinukonsume mo siya. Hindi na natin nilalagay dyan sa vinegar. Dami pa guys, oh. Kita. Tapos lagyan natin guys ng ito, oh. Lagyan natin ng asin. Tansyahin nyo na lang. Tapos i-mix nyo. Para pag hinigop mo din yung suka, may lasa din naman na kuan. Hindi lang puro asin. Tapos lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng paminta. Mix ulit. Tapos dalawang ipin lang siguro ng garlic para bumango yung suka. Tanggalin yung balat. Ano to? Tutorial. Kailangan kong i-preserve to guys kasi nasa ref lang na ganyan, no? Ibibilad nila pag para walang makaharap magbilad. So yan guys, nabalatan na yung garlic. I-chop nyo lang. Gawin na nating 3. Medyo mahal kasi ang bawang ngayon 80 pesos per kilo. Okay. Pero actually lahat naman tumataas na yung presyo. Kawawa yung mga consuming public. Tuloy lang natin kasi ang dami pa, oh. Tapos marami pang space. Nangangamoy na. Ang bango na guys. Because of the garlic and the paminta. Bago na siya. Actually, lalagyan ko pa sana ng onions. Kaso lang, wag na. Yan na lang muna. Eto guys, jabdo. Again, for those who are new to this channel, please consider hitting that subscribe button. Comment, like, and share this video. And of course, the notification bell. Don't forget. Para just in case na may mga bago tayong uploads, inu-notify po kayo ni YouTube. Mega love shout out sa ating mga organic friends in the YT world. Thank you so much.
sa panonood ng ating mga vlogs. So if you have some contents in mind, please don't hesitate to comment down in the comment section below, and we will attempt to do that in the next vlog. Tapos takpan natin, guys. So ito na, guys, ang ating spicy sukang Ilocco, Inartem na Sili. Yan. I-preserve lang natin ng mga 2 to 3 days na pwede na natin gamiting sawsawan yung suka. Tapos yung sili gawin nating appetizer every time na tayo ay kakain, or kakain tayo ng yung mga mangga, ganoon, pwedeng pang sawsawan. So hanggang dito na lang, guys. See you in the next vlog. Bye bye. Thank you so much.